po, papasok na po tayo na uli ng toll gate, North Luzon Expressway, NLEX po. North Luzon Expressway, NLEX. Ayan po, nasa North Luzon Expressway na po tayo. Malapit lang po yung Marilao dito. We are going to Marilao, Bulacan via North Luzon, NLEX. Daming truck. Hello guys, andito na tayo sa North Luzon Expressway or NLEX. Northbound, papunta po tayo ng Marilao, Bulacan. Medyo tinanghali kasi medyo matraffic po pag doon pa lang po sa may Makati via Skyway. Medyo heavy traffic po tayo hanggang makarating po tayo ng Malacanang Bridge at saka sa Nagtahan. Tapos between Manila and Quezon City merong na accident kaya medyo traffic din, hindi na nagsawa yung traffic. Medyo volume po ngayon dito sa North Luzon ng mga truck. Kaya siguro mga 80 to 100 na lang po muna takbo natin. Kasi tanghali na rin naman. Yan, malaking truck. Bato, Bulacan, Lawang Bato. Ayun, nauwi sa City. Lawang Bato. Exit po tayo sa Marilao exit. Medyo malayo-layo pa yata eh.
My name is Eric.
traffic pa rin guys, traffic pa rin dito. Medyo maliit kasi ang kalsada kaya medyo matraffic na naman. Medyo malapit na tayo sa ating pupuntahan. Nandito po tayo ngayon sa Marilao, Bulacan. Ayan guys, malapit na tayo dito sa ating site project. Aking nararamdaman sa tipigan ng chinita na yan, sa kanya kinatatayuan yan. Sa iyong tingin, malang ako'y natunaw na. Nakitig mo sa akin nakabighani na. Guys, 3 minutes na lang makakarating na tayo sa ating pagtunguhan. Dito na po tayo. Guys, andito na po tayo sa subdivision o kaya sa village na ating pupuntahan. Medyo malapit na po at maraming salamat po sa inyong lahat. Mega shoutout po sa mga ating mga super chatter, Lola Pilay, maraming salamat po. At saka si DJ is Coffee Music, maraming salamat po sa pagpapalipad. At saka si Santi Melchor, maraming salamat po sa ating mga kaibigan, mga super chatter at sa ating mga member. Maraming salamat po. Thank you very much. Mabuhay po at God Guys, bless. dito muna po tayo at nandito na tayo sa ating pupuntahan. Siguro break time tayo, walang gumagawa. Ayan guys, nandito na po tayo sa ating patutunguhan na magmamaniobra muna po tayo. Ikot tayo para makaparada ng maayos. Maraming salamat po sa pagsubaybay at pagsama sa akin sa aking joyride or adventure. Maraming salamat po. Magandang gabi, magandang umaga, magandang... Guys, dito muna tayo. Nandito na po tayo. Ayan po yung project. Ayan. Kita Kita niyo po yan. Yung puti na yan. Salamat po sa pagsama.